ulit mga ka-Drafsters sa umaga. Mga ka-Drafsters, good morning. Papasok na ulit tayo sa trabaho ngayon. Mahaba na yung hairline ko, pre. Mahaba na yung hairline ko. Mahaba na yung landing. Din tayo magtataka mga ka-Drafsters, so paano nakakit din dyan? Buhay Draftsman sa Australia. Yun, ganito kami pumasok. Wala pa kasi kaming sasakyan eh. Iwan ko lang kung magkakasakyan kami. Ganda na ng paligid ngayon, pre. Green na green na eh. Green na green na. Balimbok natin 3 months na walang gupit After 1 year, bala ko kasi magpahaba ng buhok after 1 year. Paano yung tsura ko? Lalakad lang kami galing sa bus terminal papunta sa sa opisina. Mga rin mga 5 minutes din kaya wala naman 3 minutes na lakad. Lapit lang. This is our company. Sasakyan mga alaga namin sasakyan projects parang Christian ayan not subscribe my channel, please do like, share, and subscribe my channel and click the notification bell para updated kayo sa susunod pa natin mga videos na gagawin. Salamat mga ka-Drafsters. Bye bye for now. God bless everyone.